everyone, this is Mayor Madel Alfalor, and this is our first official vlog. Please watch our talent dance and hope you will all like it. So this is our City Hall, and this is Department of Health, and at my back is the Techno Hub, the new Techno Hub building, and the gym. It's ongoing construction, and hopefully it will be finished by February. We will feature this next, probably on my second or my third vlog. Beautiful city of Iriga, Dagos po kamo sa syudad ni Iriga. Beautiful, beautiful, beautiful city of Iriga. Masyadong mabilis ang pagyanig ng puso ko para sa puso mo. Siguro nga ako ay makulit, ayaw makinig sa takbo ng isip. Hindi ko maipilit, tila ko'y nakalutang nasa langit, ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. At kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pababayaan ang daan, di na tatapiling ka. Kung umabot tayo hanggang dulo, kapit lang ng mahigpit, aabutin natin ang mga tala. Tala, tala, tala. Ang hiling ng mga tala'y nakikita ko sa iyong mga mata. Sana'y mag-iba ng ihip ng iyong minanais, ngunit maaari bang kahit na pansamantala lang, ikaw muna'y maging akin. Tila ko'y nakalutang nasa langit, ngunit nalulunod sa iyong mga ngiti. At kung hanggang dito lang talaga tayo, hindi pababayaan ang daan, di na tatapiling ka. Kung umabot tayo hanggang dulo, kapit lang ng mahigpit, aabutin natin ang mga tala. Tala, tala, tala. Ang hiling ng mga tala'y nakikita ko sa iyong mga mata. Iriga ay nasa tamang direksyon. Na Iriga nagiging piloting o nagiging pinag-aarigan po kaibang syudad. Namin po naka-smile sa lahat ng mga active na nag-pilot. Ang lahat po ng empleyado ng City Hall ay nagkakaisa. Ang empleyado ng City Hall ay buong buo. We are united, we are one, and bringing joy to our people. The city of Iriga is alive. The city of Iriga is actually thriving, as small as it is, but we are committed to become a world-class city, not only in the Philippines, but in the entire world. Nakikita ko sa iyong mga mata. Tala, tala, tala. Ang hiling ng iyong mga mata'y hinahanap ko sa mga tala.